Good morning, guys! Ang taba-taba ko na. Bakit ganito? Parang ang ganda pag nakaganito, no? Ang liwanag ngayon, di ba? Kasi tanghali na, alas 10 na. Hindi ako napag-vlog kanina at kami ay busy dito. Bumili kami ng tilapia. Yun yung breakfast namin. Nagluto, naglinis, nagsaing. At tapos na kami kumain. So ngayon, yung tanghalian naman ang inaayos ko. May nagbigay sa amin ng suman. Sarap. Mamaya kakainin natin yung merienda. Yung kinainan hindi ko pa nahuhugasan. May naglalaba dun sa gripo. And yung ating sinaing, 1 kilo na to. 100 lang. Bali 6 siya. Naluto namin kanina yung breakfast. Tapos ito 2 ngayon tanghali. Tapos yung 2 naman mamayang gabi. Gagataan natin. Lalagyan ng sitaw tsaka talbos na kamoto. Ito naman piprito ko mamayang tanghali. So 'di ba maghapon 100 tilapia lahat. Pero mamayang gabi may halong gulay. Ay, ang sipag ng labor natin, si Jillian. Jillian, nagle-labor ka ba? Tinutulungan mo ba si Papa? Tinutulungan mo ba si Papa? Tinuloy na namin dito sa harapan. Hindi muna doon ginawa sa may gilid. Panghuli na daw yun. Itatapusin lang natin itong mga kalahating itataas. Mayroon pang hollow blocks. Tapos pinadagdagan ko pa ng 50. Tsaka 3 semento. Para matapos tong harapan hanggang dyan sa may kalahati. Sa may bakal. Hanggang dun. Sa may fuse na. Ay, fuse. Panel board. Hindi ko alam. Yung ano ng kuryente hanggang dyan. Mga 5 patong. Ito yung pintuan natin. Pagod si bossing natin. Ito, ano ba, hindi kita masyado. Lalagyan ng pinto, diba yan, awang. Tapos dito, mamaya makikita nyo kung anong gagawin ko dito, tsaka dito sa kabilang to. Tapos dito, bintana, dito. May gagawin tayo dyan, mamaya makikita nyo. Patataasin natin kalahati, para hindi na masyadong kita dito sa loob. Sa kusina natin. Kitang-kita sa kalsada diba, dami nakain dito. Ayan o, dami sasakyan lagi natigil. Kitang-kita sa loob. Kaya tapusin muna niya yan. Buti na lang talaga masipag tong isang to. This is the additional materials natin. Oo. Ang gagawin mo dyan sa box na yan? Basta, hikita na mo, ano? Nagpadagdag ng 780 yung hollow blocks. Tapos 3 bag ng Jillian. 3 bag ng semento ay 735. For ano dito? 245 ang semento. Tapos hollow blocks 13 pesos, pareho lang. Dito lang yung sa malapit sa amin, hindi na doon sa bayan. Kaya may dagdag na yung wag Jillian. Kaya may dagdag na yung ating semento ng 5 pesos. Hindi na 240. Si Jillian daw maghahalo. Nagmamarunong. Tutulungan mo ba? Walang magawa, hindi makalabas, bawal. Bawal nga, bawal lumabas. Bawal lumabas. Dito lang tayo sa loob. Sabi mo, hello po. Hello. Ano ko? Tulong ka na doon. Yung nagtatanong pala kung magkano na yung nagastos dito sa bahay. Nasa ilan na nga ba? Ang taba ako. Nasa 500,000 na, guys. Oo. Ganun nakalaki yung nagastos ko dito. Doon pa lang kasi sa bubong. Di ba nakita nyo? Yung color roof. Yung may pintura na yero. Tapos makapal siya. Tapos yung bakal. Malawak to 100 by 72 Yung sukat nitong bahay. Tapos yung mga kwarto 3 by 3. Ganda ang swimming pool ko malaki. Oo, laki. Bathtub yan. Yun ay ganon. Bathtub. Ayun, so oo na lang. Mahal yun, Jillian, bathtub. Ang mahal-mahal nun. So, ayun, nasa 500. Kasi nakita nyo yung bakal. Kakapal, yun mahal yung bakal. Nasa 100 na agad yun 100 plus. Yung yero, ganun din. Yung labor pa. Tapos, dito, sa loob ng mga kwarto. Tapos, basta, lahat-lahat yun nasa 500 na. 2 years na. Kasi nagsimula ako 2018. Yung pinagawa ko to. 2018, 19, tapos 20 na ngayon. Baka mga 10 years pa bago matapos.
Aabutin siguro ng ano to, milyon. Kasi wala pa doon sa harapan. Nakita nyo, ang laki pa ng awang doon na hindi pa nagagawa. Tsaka, ano, yung syempre, magpapapalitada ka pa. Ipifinish pa. Tapos, kisame. Tapos, flooring. Tapos, nagkakapintura ka pa. Bintana, yung pintuan, mga mahal din yung mga yun. So, malaki pang gastos, guys. Huwag nyo na lang itanong nasakit na yung ulo ko. Pero yan yung matatapos at matatapos yan. At least, nasimulan, di ba? Kaya simulan mo na rin yung dream house mo. Dahan-dahan lang. Kasi baka naman mamaya wala na kayong kainin. Puro na lang sa bahay na punta. Wala nang kain. Di ba? Hindi mo na makakain yung bahay mo. So, dahan-dahan. Magtira pa rin ng allowance nyo na pangkain. Ayun. Kung isa, oh. Pa-cellphone na lang. Inubos yung data ko. Pinag-hotspot ko siya ng kaunti at nagmamakaawa at wala nga magawa dito sa bahay. In-hotspot ko ng kaunti. Abay, dinownload pala ng dinownload lahat. 400 MB agad yung nagamit. Ay, gagamitin ko ito mamaya pang upload. Yung laki-laki na agad ng nagamit ng isang iyan. Aba. Yan. Medyo kita na. Ayan yung design niya. Kita nyo ba? Yung pinto. Ito. Tapos may dalawang salamin dito sa may gilid. Yung parang kung nanonood kayo kay Jimmy's Pick TV, di ba meron salamin yung kanyang gilid ng pintuan. Ayan yung gagawin ko sa kanya. Dito, tsaka dito. Salamin siya. Parang sisilipin mo muna kung sino yung papasok sa pinto. Ganon. Nakita na ngayon kasi medyo mataas na yung ano niya, hollow blocks. Hanggang ano lang yan kalahati. Mga 3 pa. 3 patong pa. 2. Ganon. Sinisipag tong isa eh. Naalala niyo yung taniman ko. Ito na siya, oh. Ang dami na. Yung sili na lang yung natira. Patay na yung mga okra. Pero ang daming bunga nito. Ng mga sili. Oh, namumula na. And may malalaki din siyang bunga. Katulad nito. Namamatay na, didiligan ko mamaya. Luntay na, oh. Ayan, ganyan. And yung strawberry. Namunga pala itong strawberry, guys, noon. Nung taglamig. Ayan, oh. Ililipat ko na yung iba kasi may mga suwi na. Nilipat nila yung isa doon. Ayan na siya. Madami na to, 3. 1, 2, 3. Ililipat mo siya doon. Madadamihin natin. Buti na buhay yan. Namunga pa nga eh. Kinain na lang nila. Pero maliliit lang daw yung bunga kasi syempre wala naman yung hindi naalagaan, walang pataba. And ito yung talbusan natin. Dito lang sa harap ng bahay, oh. Yan yung bahay na ginagawa natin. Ito talbos na kulay puti. Tapos ito yung tanim ko na talbos na pula. Malawak-lawak na. Pwede ng isang ulaman. Tsaka gusto ko yan kasi pulang-pula talaga yung dahon niya, oh. Bumili lang kami nito eh, sa Libmanan. Tapos yung pinagtanggalan, tinanim ko. Ayan na siya ngayon. Lumawak na. Kalahati na. Bintana na yan dyan. Dito. Naboblurred kasi. Bintana na yan. Katapat itong isang bintana. Tapos dito bintana. Tapos yung mga salamin dito sa dalawa. Tapos pinto.
Nandito kami ngayon sa may likod ng bahay. Si Jillian, dinidiligan yung aming tanim na luya. Tsaka yung dilaw na luya. Hindi pa nga natubo, parang wala pang dahon na lumabas. Mabubuhay naman siguro yan. Yung mga sitaw, wala na, padilaw na oh. Matanda na daw kasi to. Puno na ng dilaw na dahon, tsaka itong malunggay. Malamok pala dito, Jillian. Malamok, kulang yung tubig natin, kuha tayo dyan sa may ilog. May ilog itong maliit oh. Ayan oh. Sapa na maliit. Diyan kukuha ng pandilig. Kaso huwag mo na kunin yan. Sitaw. Iisa naman eh. Maliliit na yung mga bunga, may iksi na oh. Mga ganito na. Para ng beans. Yung Baguio beans. Ayan yung bahay. Ayan. Lapit lang, di ba? Bawal, Jillian. Bawal tayong lumapit kahit kanino. Dito lang tayo. Tapos lang namin maligo. May humabol na sumabay sa akin itong batang to. Gusto isasabay. Nako. Ewan ko ba dyan? Kasabay pa ako bukas. Sasabay na naman bukas. Kukuha lang ako ng guys, ng talbos dito sa harapan at ipanlalagyan natin sa ulam. Gabi na naman. Ngayon ay mag-aalas 6 na ng hapon. Kaya kukuha na tayo at makapagluto na ulit ng ulam at saing. And ayun, sa harapan medyo okay na, 'di ba? Kalahati na siya. Tapos sa may taas na lang yung kulang. Hindi ko nga magpapabili pa ako ng dagdag na materials at ipapatapos natin yun hanggang kalahati. Eh sabi niya kasi daw para hindi na kami masyadong kita. Kaya ayun, magpabili pa ako ng hollow blocks. Magkano rin yung nadagdag na gastos na namin. Bale, 7K na yata. 7K na yung ating gastos doon sa pagpapahalo blocks dito sa harapan. Kuha mo na ako ng sitaw tuloy. Talbos ng kamote pala, talbos dito sa harap. Baka kadidi mo lang, dididi ka na naman. Gigisa ko na lang pala to sa sardinas. Ang pula ng talbos ng sitaw. Ay, sitaw na naman ako. Kamote. Gisa na lang natin sa sardinas yan. Ayan yung dagdag na hollow blocks, 50 pieces. Pinapahakot ko na dito sa loob para hindi na mahirap paggagawa dyan bukas. So, ito na yung vlog natin today, guys. Ayan yung update sa bahay. Ayun na yung vlog natin and magluluto na ako and ayun, matutulog na ulit. Gabi na. Kulo na yung sinaing ko. Dito ako nagsasaing. Wala kaming kaldero. Sira na yung rice cooker agad. So, thank you so much again for watching, guys. And don't forget to like kung na-enjoy yung vlog na to. At bukas ulit sa update natin sa bahay. At salamat sa lahat ulit. Bye-bye!